Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have 4 kg of balbacoa. Yun. So ito yung famous na dish dito sa Cebu mga ka-studio. Ito yung isa sa mga paborito namin na dish po. So maswerte tayo ngayon mga ka-studio dahil pinadalhan tayo ng mga pagkain ito. Napadala nito yung kaibigan ko dati sa work po na nagnegosyo siya ngayon ng food. So yung name po ng page nila ay Auzang Lutong Bahay. So, yan po yung page nila mga ka-studio. So, mga gustong mag-order po ng kanilang special na balbacoa. Order po kayo sa kanilang page po. Ilalagay namin dito. Auzang Lutong Bahay. Or, pwede nyo kayong tumawag po sa kanilang number na 0949-156-6165. Yan. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat, Zang. Mayroon din po silang mga iba't ibang klase na luto po like humba, puchero, lumpia, shrimp, scallops, iba't iba po. Message nyo lang po sila. Yun. Maraming salamat talaga at saka shout out po sa kanilang family po, sa buong pamilya Muzang. Shout out. Salamat guys, suportahan nyo sa Bisaya Studio. So pray muna tayo Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. So ito na gining matilawan. Tikman na natin yung special babakuan lah. Asam na kamayin lang namin to. Ngayon, dako-dako. Yan. Nungok na din isa. Kainit pa rin. Tara po, kain po tayo mga studio. Sarap. Lambot na po. Lamig din na. Muro, tinan na tuloy, 4 kilo. Talak ng bukog. Agad. Dami po kay Paris, kanon ba? Ano? Sarap ng sabaw. Among masulti yun, lami ilang balbacoa. Lasa kayo ba? Sabaw pa lang, ulam na. Nga sila ibran sa Mandawi. Among ibutang dire ang address. Sinsa po, misi ito.
Yan o. Ang lapot po ng sabaw lang. Grabe talaga. Sarap. Mm. Ano ito? Desisyon na, no? Medyo missing kasi. Ibusan lang kami ng tisyo. Murag, may pagkahalang-halang siya gamay. Medyo, kuhan ba, mayroong anghang. Unti lang. Sabaw niyo. Simsutin mo rin. Kami, good. Kaayo. Napusa. Limot ka nun siya. Hindi, maubo na kanin. Maayo, pagkaluto doon siya. Mm.
Sa mga gustong order dyan, message nyo lang ang Auzang Lutong Bahay. Tatlong malalaki yung lutuan ngayon. Tatlong malalaki na lang. Ayan, shout out po muna kami mga studio. At yun na po mga studio, 3 kilo lang po yung naubos namin, mga 1 kilo at ito natira. Ang hibi pala nito. Ang dami din namin nakain na rice, kaya siguro hindi namin naubos lahat. So, super po yung lasa nila, sobrang sarap po. Kakaubos ka talaga, ang daming kanin ito. Saka sa mga gustong mag-order po, message nyo lang kanilang official Facebook page, Auzang Lutong Bahay. Yun. Maraming salamat po. So tara, shout out po tayo. Shout out kay Mitzi Ginuntaw. Shout out Bacchus family from Sasa, Davao City. Sheila Dizon, Rini Patig, Michael Gargalio, Toysi TV, Jano Miranda. Shout out sa Jamo Silingan si Hers P. Lauron. Salamat kayo. Shout out Karen Asinas, Iboy Alifro, Janloy Dingal, Dimple Chi Carlos from Japan, at Loma family. Yun na po muna yung shoutout mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po na 4 kg of balbakwa. Pero naubos namin mga 3 kilos lang. So hindi na kaya, busog na. So ayun mga studio, bye for now. Kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!